Mga kanegosyo, isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit maraming tao ang nanatili sa hirap. Hindi dahil wala silang talento, hindi dahil mahirap sila, at hindi dahil kulang sila sa oportunidad, kundi dahil unti-unti nang namatay ang pangarap nila. Dahil sa dami ng sakit na pinagdaanan nila, napagod na silang lumaban. Nabigo sila, na-discourage sila, at paulit-ulit na nasaktan ng buhay. Hanggang dumating sa punto na sinabi na lang nila sa sarili nila nga okay na siguro ito. Hanggang dito na lang siguro ako. At alam nyo ba kung anong pinakamasakit? Habang tumatagal, nasasanay silang mabuhay nang walang inaasahan. Gigising sila, papasok sila sa trabaho, uuwi, matutulog, hanggang paulit-ulit na lang. Pero wala nga ng apoy sa puso nila. Mga kanegosyo, walang masama maging grateful. Magpasalamat ka sa kung anong meron ka ngayon. Pero huwag mong hayaan ang pagiging kontento. Ang pagiging kontento ang siyang pumatay sa pangarap mo. Kasi pwedeng simple ang buhay mo ngayon, pero may mas malaki ka pang pangarap. Pwedeng pagod ka ngayon, pero lumalaban ka pa rin. Pwedeng marami kang problema ngayon, pero naniniwala ka pa rin na may mas magandang bukas. Napansin nyo ba na sa school, tinuturuan tayo ng math, science, programming, at kung paano mag-apply ng trabaho. Pero bakit walang nagturo sa atin kung paano mangarap ng malaki? Walang nagturo sa atin na posible palang makahaon sa hirap, na posible palang yumaman ng marangal, na posible palang magbago ang buhay ng pamilya natin. Kaya maraming tao, ang mindset ay, basta may trabaho ako, okay na. Basta nakakaraos na, okay na. Pero mga kanegosyo, hindi aksidente ang pangarap mo. Kapag may bagay na paulit-ulit bumubulong sa puso mo, negosyo gusto mong simulan, YouTube content na gusto mong gawin, bisyo na gusto mong tigilan, at buhay na gusto mong baguhin. Huwag mong baliwalain yan. Kasi minsan, ang pangarap na yan, iyan ang paraan ng Diyos para iangat ka. Oo, mahirap. Oo, nakakatakot magsimula. Oo, minsan pagtatawanan ka pa ng tao. Pero tandaan mo ito, lahat ng successful na tao ngayon, nagsimula ring walang kasiguraduhan. Habang tumatanda tayo, dumadami ang bayarin, responsibilidad at problema. Yang mga bagay na yan ay unti-unting pumapatay sa pangarap ng maraming tao. Pero ikaw kanegosyo, huwag mong hayaan mamatay ang apoy mo. Kung may cellphone ka ngayon, may pwede kang simulan. Pwede kang mag-vlog. Kung may internet ka ngayon, may pwede kang pagkakitaan. Pwede kang mag-start ng e-commerce business. Kung may talento ka, may taong handang magbayad para dyan. I-alok mo yung talento mo, serbisyo mo sa kaibigan mo o sa neighbor mo. Hindi mo kailangan maging perfecto para magsimula. Hindi mo kailangan maging mayaman agad. Hindi mo kailangan na alam mo lahat. Ang kailangan mo lang ay simulan.